Hi, hello. Manika Corridas, Migalov shout out. Sisi yung channel, Migalov shout out. Ayan, nag-ride si Tres at saka si Brad, ang aking ano, bunsong kapatid. Gala pa more. Ito si John Mix Vlog, ang aking bunsong kapatid. Nagtambay lang kami dito, Manika Corridas sa sa Sorsogon Sports Arena. Ayan. So ngayon pa lang ako nakapunta dito kahit na andito na kami sa Sorsogon. Malayo din naman kasi yung bahay namin. Sa boundary pa kami ng Albay. Sisi yung channel, Migalov shoutout. Salamat Sisi. Anong aktang? Kala pa more. Maganda dito kapag pag hapon, maraming ilaw. Oo, malaki siya, Manika Corridas. Pasok tayo doon sa loob, boy. Pasok tayo. Kasi sabi niya, niyayaya ko ni Boy, punta kami sa sa Barcelona, yung punta doon sa Bulusan Lake, kaya lang, ang init na, ayaw kong umitir. Bahala ka dyan, basta agtang. Ano ngayon? Ano nga yung agtang na yun? Ah, nahiya ako. Anong agtang na yun, Manika Corridas? Anong agtang na sinasabi mo? Pangit po, oh. Buti pa naging lalaki na lang ako, no? Siguro guwapo ako pa naging lalaki. Wala naman. Wala naman dito. Galing kami sa LTO kasi sa Sorsogon. Nag-renew kami ng tricycle at motor ng kapatid ko. Tapos napadaan kami dito. Boy, tara, madaw kita. Try ta. Lilingot ta sa loob mo na. Sabi ko, punta namin doon sa loob. Kami. Tingnan namin ang loob ng sports arena. Uy, parang Boy, ikaw muna ang photographer ko, videographer. Oh, Ba't nagatangan? Baka umuran. So, ilmit ko naman. Manaan. Kapten, may ni. Ano, ipatindog? Yan, ano lang ka? Basahin mo na, boy. Zero sport running na. Basahin mo. Istig sa lady for the radio mo ko sa inyo. Sabi ko, basahin niyo kung ano nakalagay. Masaway na to. Sana all may taga-video. Nautosan pa yung si Bunso mag-video. Ayan. The Sorsogon Sports Arena. Basta yun na yun. Yun na yun, Manika Corridas. Oh, tandaan mo to, Manika Corridas. Oh, kasi baka magpalaro ako. Ayan, oh. Video mo, upload mo, manay. Nag-video na ako kanina. Nag-video na ako kanina, Manika Corridas. Mag-nagbook. Sige na, boy, nagbook mo. Pwede po, sir, mag-video? Mag-video, pwede po? Video? Apa, ang ganda naman dito sa loob, guys. Pero lang po sa likod ng loob ng sports arena. Talaga tayo nakikita. Ito po. Okay. Ano ba? 11 na?
10:53? 11? Sama mo na ako. Ikaw lang mapirma. Ito. Ay, ba? Sila. Ano, wara-wara na ang mo. First time dito pumasok dito. First time, kahit andyan lang kami sa ano, boundary ng source of, kilala lang kami. Pero sa labas ko nagaan. Upo. Siya. Sige ba, ma'am? Tara. Thank you. Si It's Japan, nag-roll shout out. Thank you. Ah? Ay wow, pag ganun pala digdi talaga oh. Pag pala may ano talaga digdi ano. Guys, ang ganda pala dito oh. Pag may mga palaro. May mga events na lalo. Ang ganda. Ang ganda, laki. Sa taas oh. Wow. Wow na wow. Ganda. Dito yung ano ni Cheese Escolero. Manay, Shining. You love shout out. Marika Corridas, thank you. First time ko makarating dito. Kahit yan na kami sa Pilar, Sorsogon. Ngayon lang talaga ako nakapasok dito. Ganda oh. Lawak. Tapos, yun yung bulusan, boy. Yan. Ah, yan yung bulusan. Mga tulos sa kabila. Ay, ano yan, sir? Diba? First area lang talaga. Ah, malaking bundok lang talaga. Akala ko, oo nga, no? Akala ko, bulusan na yan. Doon pala sa kabila. Sorry naman. Bundok lang pala talaga siya. Akala ko bulusan na kasi parang putol din naman eh. Diyan ka na, no? Naputol buhok. Ngayon ka lang nakapunta dyan. Oo nga eh. Umuti na yung buhok ngayon lang. Yan na. Nakita na namin yung loob. Na, ako po dito. Thank you, sir. Ang ganda. Ang ganda. Saan tayo, boy? Saan na kita? Saan? Guys, labas na kami. Barcelona? Barcelona? Sorsogon? Sige, sir. Thank you po, sir. Ayan. Diyan ka na, naputian buhok. Ngayon ka lang nakapunta dyan. Oo nga, Manay ka Corridas. Ang init, grabe. Maganda daw dito kapag gabi. May mga pailaw. Kaya lang ang init na. Grabe. Manay Shining. Thank you, Manay Shining. Init boy, no? Ang init. SM? Makain muna tayo. SM muna tayo. Ha? Video na. Manay Shining, ito yung ano ko, oh. Bunsong kapatid si John Mix 05. Shout out. Shout out, John Mix 05. Sana all. Tapos, natamad siya mag-vlog kasi hindi ma-verify yung account niya. Yung number, kaya hindi siya makapag-live. Kasi hindi ma-verify. Wala naman akong laptop. Dapat daw sa Lapi. Sa Lapi mag-ano. Oo. Gwapo ba, Manay Shining? Pangit. Pangit daw. Yun na Shining. Manay Shining. Gwapo ba? Pangit daw.
Siya na nagsabi, ni pangit daw siya. Di ko pa yata nadikitan siya. Parang hindi pa ata, hindi nagagala eh. Hindi ako manay siya ning marunong magano kasi nung ano, mag login sa Lapi, wala akong Lapi. Dapat daw doon. Iguana ini Diwari Waps manay siya ining. Tay hefty, bigalaw siya. Wala siya ining. Sabihin ko na wala pa. Wala state naan. Hanapan ka daw boy agumon, panduang agumon. God. Tay, bigalaw siya raw tay. Thank you po. Yan o, napakalawak ng sports arena ng Sorsogon. Tawang-tawa si Manay Shining. Sabi, Manay Shining, sabi sa akin, psst, di ka magsabi na iguana ako. Mapaduwang ano pa ata, mapaduwang Diwari Waps. Paus pa rin ako hanggang ngayon. Nasa sa ligo sa swimming pool nung nakaraan. Sir, the Drifter PH, mega love shoutout. Guys, patamsak please. Chicken curry. Paano to mapin? Try ko mapin. Guys, patamsak daw po kay Sir, the Drifter PH. Wala akong extra phone. Ay boy, hawakan mo to, mag-jacket nga ako. Kasi mangingitim tayo. Ganyan talaga ang lalaki pag hindi katabi binata man night dress. Ganon? Oh, ganon pala yun. So ibig sabihin, Manny Kakoridas, hindi ako magtitiwala kay Diwari Waps ko. No. Hindi ako pwede magtiwala doon pala. My God. Ganon pala ang mga lalaki eh. Kapag hindi katabi ang Diwari Waps, sasabihin, malapit ba? Op. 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 Maaraw mo ulan, ang buhay ay sadya. Ang init na guys, grabe. So i-live ko lang to habang nasa ano kami. Sa biyahe, ganun. Tamsak please! Marika Coridas! Tamsakan mo si Sir Drifter. Agoy! Sabi ni Manay Shining. Agoy. Teka lang. Yeah. Okay. Thank you, Manay Shining. Marika Coridas. Salamat. Naiwan yung ano.
Ayan, salamat po. Marika Corridor. Thank you, thank you. Salamat pa rin siya. Sige, boy. Saan ba? Sa likod yan. Isak pa rin. Sarap pa. Isak pa rin. Ay, wait lang. Sa kabila ata. Yung trans, yan. Sige, ito dito. Masin sa. Thank you po, Tay. Huwag na magbasa. Huwag na magbasa, oy, nasa biyahe. Sabi ni Manay siyang ini. Bakit hindi nagadaw? Dito ba siya? Maaari tayo sa video na. Hindi mag-ano hindi mag-agwa. Hindi mag ayaw nang gumalaw yung ano. Ayan. Kilos ka din pala eh. Ba't ang tagal pa ba? Saan ba talaga? Saan ba talaga tayo? Oo, sa loob. Likod na kasi yun. Likod na kasi yun. Diba? Lumibot lang kami, guys. Sige na makatagal. Ano ba? Sige, doon tayo
sa likod. Sa likod tayo ng SM. Ano to? Nakakubad. Mamaya na po kita kapitan. Ayun. Parang ayun mo. Dapat sinimutan. Mita boy. Katang rib ko. Sister Marbs. Sister Marbs. Ayaw malag... Oh, so... Papilis. Baka mamaya mawara. Sir Marbs, hindi po kita mabigyan ng jacket. Oh, yan na, ayan na. Bakit ganito? Ano nangyayari? Ayan, nalagyan na na. Nalagyan na po, Sir Marbs. Thank you, thank you. Siya yung pinabitbit ko ng ano, papel. Tapos yung payong ko nakalagay. Kasi baka abutin ka ng ulan. Mahirap nang mabasa si Trez. Tay, thank you po, Tay. Boy, sa wallet ko, dara ko talaga. Baka mamaya. I-double check ko nga. Hala. Pagbili ng ano yan, dito. Thank you. Manay Shani, Sir Mars, thank you. Hala, haggard na yung mukha ni Trez. The Colonial. Parang sarap mag-ice cream doon sa Colonial Grills. Yung ano, level 4 na ice cream na may CD. Hello. Sana all. Big love shoutout po Ate G, sabi ni Sir Marbs. Big love shoutout Sir Kakoridas. Dito na kita. Ah, first time namin dito guys, pumasok sa Sursugon, sa SM Sursugon. Grabe no, lahat first time. Lahat first time sa mga ganito kasi sa Legazpi kami gamay. Gamay namin mag-liwaliw sa Legazpi. Dito hindi masyado. Saan tayo boy? Mang-inasal na lang kita? Let's go. Saan yun, banda? Doon siguro? Doon siguro. Pawak nga. Pawak nga, bay. Ayusin ko yung jacket. Bagay mo na dito. Sige. Atas kita daw, sa iyo. Lapit lang. Sikat kirawan, maingat ka tadi. Looking for Mang Inasal. Pamili ng pampabeauty. Pampatanggal ng ano. Manay shining. Ano yung pampatanggal manay shining ng ano? Melasma.
Kasi meron na ako na last night. Kasi not sili. Si Mom Shining. Ma'am Ann Queen, Migalop, shout out. Enjoy sis. Ayan, salamat po, Manay Shining. Ma'am Ann, agoy. Hindi na magbasa si Tres. Siguro boy, andun sa front. Sa baba? Kaya muna, ikot-ikot muna tayo. Hanggat hindi natin matagpuan yung ating hinahanap. Wow, ang ganda naman nito. Ito naman yung paintings. Ano ganyan, may mga tali ka na. Ha? Ganda no? Hindi ko pala nag-display sa pintura ko naman. I-display niya daw guys. Dito yung ginawa niya doon na ano. Nagpintura daw siya. Anong pinuntura mo? Wow. Kaganda naman. So agum ko po, Ate G, ako, Albay. Wow. Bicolano ka din po pala. Sir Marbs. Kami dito lang po sa Sorsogon, sa boundary ng Albay at saka Sorsogon, sa Pilar. Kahit nasa ano kami, yung probinsya namin Sorsogon, pero hindi namin masyadong gala yung Sorsogon. More on Legazpi City kami. Kaya sabi namin ni Bunso, first time namin pumasok dito sa SM Sorsogon. O diba? Excuse me po. Uy, may nakita akong denim na ano, skirt, ang ganda. May ano dito boy? Yung ano, Quantum ba yun? Kanta kita? Okay, gawa na kung Dito, ano ito? Saan? Sa cinema guys. Saan? Ito? Tom's World? Tom's World. Hindi na ba kita ano? Hindi na excuse me po. Hindi, ay, natatanaw pa rin naman, Manika Corridas. Saan sa video kihan, kuya? Video kihan. Kuya, saan sa video kihan? Video kihan. Ay, wala dito? Wala. Ah, wala daw, boy. Wala. Wala dito. Video ko yan, alam ko sa ito, sa may ko isa. Thank you. Sa Gaisano daw? Sa may Gaisano? Kakanta sana si Bunso eh. Sana? Baba kita? Sabi ko sa video 5-han. Video okay-han. Wala eh. Wala daw sa kanila. Wow, bakit ang daming tao? Anong meron? Ang daming tao. May event pala dito. Ano yan? Orientation and MOA signing. Huh? MOA signing? Hmm? Chef Fidel Explorer. Chef the Explorer. Dito na lang tayo, boy? Sige, sige. Ganon. Ipit ka. Kanta na. Wala daw video si Juan dito sa ano. Manay Shining dito sa SM. Sir Marv, thank you. Shopping ah. Shopping ah. Hindi, nagpalamig lang kami. Nagpalamig lang kami. Wala
Walang ka-lipstick, oh. It means that despite challenges, our journey in education does not have to end. Tara ka. It can continue. With no Walang ka-lipstick si Tres. purpose. Ang ano na, ang I want to ang thank ano na our yung lips man na government, shining. everyone in Meron our ako eh. program. Ano na ito, boy? Thank you Hindi. for- Yung ano na. Thank you for your generosity and vision. Your support has lifted a huge burden off our Ewan families' ko man na shining, shoulders. bakit wala? Your excellence and become one to lead Orientation an and excellence and become signing. responsible citizen who can give back to our community. More importantly, you've inspired us to keep going, to work harder, and to become someone who can also serve others someday. To my fellow scholars, this is more than a reward. It is a responsibility. Let's take these opportunities seriously. Let's 199 lang, oh. believe our Shades. best in everything we do. Let's study with passion, serve with purpose, and 199? create with clarity. Not Upgrade. just to achieve personal success, but to become instrument of change in our community. Education is one of the greatest equalizers in our society. And today, Kakamis naman gumala sa mall ng Pinas. Iyo po man ay shining. Minsan, nandito po si Ira sa Sursugon, di ba? Sa ano siya, sa Toyota. Minsan daw, dito siya sa Sursugon. Nagano? Tuma, sa ano ka? Oh, ang ganda niya, no? Mitsubishi. Oh. Ganda nito, manay shining, oh. Oo. Toyota, Bako naman. Toyota na ngunyan. Bumalik siya. Pinabalik. Oo. Pinabalik. Pinabalik siya. Yeah. Hindi ka siya rin. Oo. Asan na ba? Asan na kasi yung hinahanap natin? Bakit wala? Starbucks. Asan si Lola? Na pag ganito nakikita ko yung Starbucks, si Lola Sweet yung naalala ko. Boy, asan na? Yan lang yun. Magkakahilira lang yun. Oo, mga native crops. Kahilira lang yun dyan. Dyan lang yun. Bango. Ang bango. Ano perfume ito? Ewan. Binigay lang sa akin. Saan ito galing? Ayaw, pero mana? Ayaw, ito. Dulo. Na ubuaket? Ha? Mamot? Minsan kaya, ano, maamot lang yan sa permero. Permerong spray. Malaki din pala yung SM dyan. Oo, Manay Shining. Malaki siya. Mahaba. Malaki, mahaba. Malawak. Oh, ano ba? Galing na tayo dito kanina. Bakit din natin nakuha? Yung hinahanap natin. Ang yari. Ha? Galing na tayo dyan. Sa taas wala dyan. I am tired every day waiting for you. Bye, bye. Malapod ka dyan sa gawin. Sige na. Para mo ba ba? Iyo, alat. Matoko daw muna ako. Paano? Puno. Puno, manay shining.
Ano daw? Yung mall sa Corridas, hindi yan. Naiisip mo, ay keke. Ano ba yung iniisip kasi ni Manika Corridas? Pasaway na yan. Puno! Ano to? Tumama? Mabata na. Boy. Kabarok mo. Dali na. Ha? Kaya pala. Hindi na lang ito. Tawakan mo. Tum-order ako. Tawang-tawa ka dyan, Manoy Kakuridas, ha? Ha? Hindi na? Oo. Chicken paa. Chicken paa. Tawang-tawa ka dyan, Manoy Kakuridas, ha? Uwi ka na? Oo, yan lang. Natago mo dyan? Yan, tawa kaya. Ang daming tao. Puno. Puno? Bakit? Ako mo naman? Karne. Ay, wala na. Wow! Pares man lang. Dito na lang, sa KFC na lang kita. KFC niya eh, na Grace lang. KFC na lang. Puno kasi doon. Hmm? Wala lang. Masaka dyan. Magpaturo tayo kay ano, kay Manay Shining. Manay Shining, turuan mo daw ako ano dito, sabi ni Boy. Ano to? Saan yan? SGN? One piece of chicken nuggets. Excuse me po. Sisi Pretty Roxy, mega love shout out. Salamat sa parang. Thai hefty, thank you. Ito muna yung view ko, oh. May pa-add to cart talaga. Ay, ito na lang. Ito na lang, boy. Paano pag ano nito?
Pero ito na yung lino ko eh. Oh, why? Cancel. Paano mag-cancel ito? O, diba? Ang tagal yung stress. Marika Cordas, thank you. Ah. Wow.
pa, 30 minutes pa. Tay, ito ni ba? Sabi ko, iniwan ko to sa kapatid ko kasi sabi ko siya yung magyaw-yaw. Hindi nagyayaw-yaw ng bababae. Tay, ito ni ba? Mega love shout out. Iniwan ko tayo sa kapatid ko kasi nga doon ako sa counter at ako ay mag-order ng pagkain. Tapos yung iniwanan ko, nahawakan lang pala yung CP. Tapos nang bababae siya. Naririnig ka ni Manay Shining na may kachat si Bunso. Oo nga eh. Oo, Manay Shining. Na mababae, my God, sana all. May kachat si Bunso. Tay, may galang shout out. Tay, ito na iba mix vlog. Walang pambili ang tangos ilong. Walang pambili ang tangos ng ilong. Tay, ito tayo. Matangos ba yung ilong niyan, Tay? Yung kadate ko? Save you nga. Pasave you nga. Hindi. Malaki lang yung dulo niya. Dulo ng ilong niya, Tay. Pero malapad, oh. Natuto na ako maging bully. Para na rin ako si Tay, no? Bolero na rin. Para bully. Para bully yun. Manay kasi ako, may galawang shoutout. Seryoso sa kachat. Oo nga, Manay Shining. Manay kasi ako. Manay Naupo ako. Oh my God. Ito yung sinadya kami kasi sa LTO. Ayan o. Ayan. Yung ni Father Dear. Yung sa tricycle niya at motor. Ayan o. Gusot-gusot na buo. Yan la. Gusot-gusot na. Wala kasi envelope na dala. Ito yung nilagyan ko ng aking payo. Ano daw? Ano daw? Serenity. Serenity tayo. Manay Jim, mega love shout out. Hi, Hefty. Thank you so much po, Tay. Salamat po sa support. Tay Tuniba, mega love shout out. Ang pambili yung tangos ilong. Ah? Wala ba, Tay? Meron naman, Tay. Kahit ano lang, barya-barya lang. $30 minutes pa daw kan maghihintay. Nang ano na ng lips ni Tres. Wala man lang kalagay-lagay na left yan. Yung damit ko, no? Yung nandun ako sa Maynila, yung damit ko, kulay orange. Hindi, iba to parehas lang yung design. Ma'am Ann, thank you. Paano ba magpaganda Manay Shining? Maglagay-lagay ng eyebrow na sa mukha. Oh, yun ang bilas makuha. Manay Shining, oh. Oh, ito na pala.
Sabi mo ah. Dalawang chicken yan. Totoo yan. Siyempre, para magsama ka. Nagre-reklamo. Naghahanap kasi guys ng mga inasali. Wala naman pala dito. Anas chicken. Sabi mo, abwa. Nagre-reklamo pa. Ah! Ang gusto mo pala, only rice? Ayaw mo dalawang chicken? Patap ka pa. Ma'am Ann! Talaga naman. Ay, sino? Pasok ko muna itong barya para mamaya. Gusto mo pala only rice? Yung gusto mo? Ano ba yan? Hindi naman kasi yung ano. Hindi na. Mura na. Kain na. Kain tayo guys. Money Shining. Money Kakordas. Okay, bunso ko. Kung gusto niya pala, only rice. Ayaw niya pala ng dalawang chicken. Hindi mo naubos yung chicken. Ibalat mo. Buot talaga. Nagreklamo. No ba? Excuse me po. Talaga nila. Drinks. Ah, wala? Wala kasama? Wala ko meron. Ano mo dyan sa resibo? Walang drinks. Yung chicken. Oo nga, chicken lang pala. Wala akong nasamang drinks. Nakalimutan yung drinks, guys. Paano ba mga ganyan ay? Kain tayo. At may. May drink. Ano na lang? Doon na lang tao. Doon na ako ko express. Ano pala ano? Spicy. Gusto mo only rice, boy? Gusto mo only rice? Dito mo sa ng rice. Laro lang yung malaga. Pwede Ma'am maganda. Ann, kain. Pwede maganda mag-direct ka lang. Sige na. Sige na. Add na ng drinks. Diba? Yan. No? Taste ka na. Maalat na? Alat? Manika si Aw, may galaw shout out.
Manay, tres, tadaan mo ako. Pampulutan. Oo, spicy Manay Shining. Spicy. Spicy Manay kasi out. Ano yun tayo? Ito lang una lang ang daliri niya. Ay, wala si Dos. Ito oh, si Bunso. Si Bunso tay, wala si Dos. Huwag mo tayo hanapin si Dos kasi nasa kamay siya ni Afam niya. Tay, Yun, okay. huwag mo Ayaw ni Bunso iharap ko sa kanya. Chicken Joy daw, Chicken Joy oh. Chicken Joy, Chicken Joy. Bunso, pang ilan na yan? Kachat mo. Pang ilan na daw yung kachat mo? Hmm? Kapera? Kasi kachat mo sa bago. Kasi nga ni kachat mo sa bago. Nadudnang ka ni Manay Shining, nagaganon ka pa oh. Nagaganon mo? Hmm? Tay, wag mong hanapin si Bunso or si Dos. Kasi nasa mabuting kamay yun ni Afam. Bawal ba Manay Shining? Bawal sa yung chicken. Manay Shining, pang ano na daw? Pang 5. Teresim. Ano? Selected order. Ba't, tigsanong chicken lang. Yung chicken, darong na ito. Take out. Mascada din. Maalat ang itlog. Ay, ang itlog. Maalat ang chicken. Manay, Shining. Sabi ko maalat ang itlog. Manay Lia, mega love shout out Manay Lia. Makalas mo yung punto ka, no? Yung mga Pabrisan mo. Wala kang malam din. Sis Rose cooking, mega love shout out. Kasay fish eh. Bakit time out? Moderator. Nalagyan ko ng damit si Manay ay si Sis Cooking Vlog. Munti ko nang ma-time out. Sis Rose, mega love shout out. Diyan ko na sa Yubo iharap. Sabi ko, iharap ko kay Bunso kasi nahiya ko naiinis ako sa ipin ko. Kay Bunso na lang nakaharap. Ikaw yung magbasa. Nahiya din. Ede. Nahiya siya Manay Shining. Bunso. Good morning, sir. Sir Kasiaw. Kumusta sa Bicol, yung bagyo? Ay. Walang yelo. Mag-end na nga ako. Bye-bye na nga. Bye everyone. Naka 1 hour na po ako.
daw si Bunso makabili kumain. Bye-bye. Thank you, Sis Rose. Manay Shining, thank you. Tay Hefty, Tay Hefty, thank you. Thank you. Bye-bye po. Manay Kakuridas, salamat. Manay Shining, Tay Tangiba, thank you. Manay Kasiaw, salamat. Manay Lia, thank you. Bye-bye na po. Thank you. Mamaya na lang po ako sa mga live niyo. Attend.